I don't know, man. I feel like a bit weird today. I woke up so funky. Alright guys, good morning. So time check, it is 8 in the morning. Maya PRI na. Akong lahat magpapa-change oil muna ako. I am approaching sa yung mga karam para magpa-change oil muna ako dun. So for sure go overdue yung langis ko pag hindi ako nagpa-change oil. Though good pa naman, malinis pa naman kasi every 1K ako nagpapalit. Kaya kailangan natin magpalit ng langis. Alright guys, I'm done sa change oil. Kasunod ay pagpo-full tank ng ating motor, no? Morning. Full tank po. Premium. Yan mga vlog ba? Apo. Hello po. 450? Oo. Bakit boss? Malaki? Ang laki ng tangke boss, no? Pero Shoutout na lang kita ng pangalan mo boss. sir, Wilmar? Wilmar po. Shoutout kay Sir Wilmar. So this time mga par, no? Natatansya ko na yung gas na pag blinking. Kasi pag ganitong full tank ako, nakikita ko na syempre may gas pa, convenient pa ako, kampante pa ako na maraming gas. Pero pag nag blinking na pala ako, ayan, pwede ko pa siya itakbo at least 40 kilometers, 40 to 50. Kasi pag blinking, estimate ko mga 2 liters pa yan eh. Ang sarap ng ang sarap ng hapit ng motor pag bagong change oil. Kasi suwabing ramdam mo, tapos tumahimik, medyo kaya ugaliin na lang mag change oil. Yung change oil, yung langis na yung mga par 600 pa lang, 600 kilometers pa lang tinakbo nun. Pero ramdam ko yung difference talaga pag bago yung langis. So for sure, pagkatapos ng endurance, palit ulit ako ng langis. This is the last day of preparation. So mamaya pupunta na kami ng grid. Palas na preparation is change oil talaga, change oil at gear oil. Above all sa lahat ng preparation na ginawa ko, change oil at gear oil, yan ang kailangan pinaka fresh pag mag-endo ako. Tapos syempre full tank sagad. Nagulat nga yung gas boy na marami daw laman yung tank ko. Uwi muna ako sa bahay para magpahinga since 10 o'clock pa lang ng umaga. Alright. Siyempre nagmamassage muna tayo bago tayo magpagod par. Kasi mamaya for sure paguran na. So yung 750 kilometers tatapusin natin ng fastest I think 13 hours. Yan, 13 to 18 hours. Ayan, para makonsider na tayo as qualifier. So balik muna ako sa bahay para mag get up, tapos punta na tayong PRI. Punta na tayo sa site, tapos kita-kits na lang tayo doon mga par. Alright?
brata, brata, brata.